Thank you. I'm back. Labas niyo lahat. Magandang gabi po, Mama Sam. Magandang gabi. Hello, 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 hello. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago naming subscribers dyan. Hello po sa inyong lahat. Maraming salamat guys. Syempre, subscribe nyo sa channel ni Lauren Q. At sa lahat naman, syempre, na makamamasam dyan na laging sumusuporta araw-araw, lagi-lagi. Maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, Lauren, kamusta ka? Ito po, Mama Sam. Okay naman po. At syempre, ayos lang. Maraming ginawa kanina. At yun pa nga, hindi pa ako nakapaglaba. Kayo po ba, Mama Sam, kamusta? Sa awa ng Diyos, nalalagpasan naman yung COVID everyday, di ba? So, yun. So, ito, okay na okay. So, medyo feel better more than nung una talaga. And then, at least papunta na ako doon sa pagaling na ako. At eto nga, Lauren, syempre exciting tayo sa pag-uusapan natin ngayon kasi syempre mainit na pinag-uusapan sa social media about sa supranational. Kasi nga, eto nga ang chika. Diba, sabing ganon, noong una ng mga tao, eto kasi mga tagahanga, minsan ni Pauline Amelux, di rin maintindihan eh. Mabigyan ng corona, nagre-reklamo. Diba? Eto ang chika, sabi nila, hindi naman daw bagay ngayon ang supranational kay ano, kay Pauline Amelux. Ang gusto nila ay charm talaga kasi para daw sa charm, mas mananalo daw si Pauline Amelux more than dito sa supranational. And then, ako naman parang, ano ba talaga, binibigyan kayo ng highest na posisyon, supranational ngayon, ayaw ninyo. Kasi daw, ito daw si, ano, parang ang nagtatalo-talo naman yung mga tagahanga ni Miss Baguio saka ni Pauline Amelux. Parang nakamove on na sila dito kay Michelle D. So parang ito naman ang pinagtatalunan nila. Dapat daw charm daw talaga ibigay kay ano kay Pauline. Tapos sabi naman, kasi daw doon daw sa supranational, hindi daw aariba itong si Pauline Amelux kasi nga hindi daw pang supranational. Ang tanong ko naman, how do you know? Diba? Eh, Diyos ko, sa South Africa nga, na hindi ko din malaman kung pang supranational talaga yung itsura niya na short hair o isipin nyo nga, para siyang prototype ni Suso Binitton si noon lumalaban siya sa Miss Universe. Eh, bakit naman hindi nagdalawang isip ipadala itong si, ano, si Miss South Africa dito sa supranational at alam nila na pinakamakunda yun talaga sa lahat si Wada o di ba mas nakakaloka nga si Wada kasi parang hindi ko makita ang pang supranational talaga pero ang lakas ng umbiyansa ng South Africa ipadala itong si Wada dito sa Miss Supranational. Diyos ko si Pauline Amelux pa kaya na Diyosahan ng beauty. Ewan ko talaga sa inyo kaya hindi ko yung maintindihan. Di ba, Lauren? Ayan. Talaga ba, Mama Sam? Charot siya. Pero yun nga, yes. Huwag ko din sa iba dyan na sinasabi na bakit si Pauline Amelux pa ang pinadala sa Supernatural? Pwede naman si Miss Baguio na lang o si Gisha Gabides or kaya si Miss CG Opiasa kasi siya yung first runner-up. Pero yun na nga eh, na-appoint na si Pauline Amelux ang ipapadala natin sa Miss Supernatural. Kaya support na lang natin siya. Huwag na tayo magbigay ng doubt natin na as in na ayaw nang iba sa kanya. Kaya ang kailangan na lang natin gamitin is support na lang natin siya kasi this month, ay next month, I mean, pageanta nila, ayun. Mm-mm. So ako para sa akin, wala nang ganun mga Mars, go na. Diba? So embrace na natin to. So kumbaga, kasi kanina titignan ko rin yung mga video ni Pauline Amelux nung lumabas siya sa Miss Universe. I think okay naman, wala namang problema. Parang feeling ko, chika-chika na yan, go na, panalo yan. O diba? So Lauren, ano ba yung mga baon mo dyan, chika? Ayan, Mama Sam, pag-uusapan lang naman natin dito. Itong dalawa natin pambato ng Miss Supranational. Ang Miss Supranational at ang Mr. Supranational Philippines. Ito nga, Mama Sam, si Pauline Amelux at saka si Johann Srisler. Mm-hmm. Ako, parehas mistiso ang datingan at mistisa. So parang ang Team Philippines natin ngayon sa Supranational ay talagang masasabi ko, oh my gosh, mga mistiso at mistisa, mga guwapo at
guwapa. So, yon. So, tingnan natin kung hanggang saan uobra tong mga kandidato natin to. Kung talagang papalo ba sila hanggang sa dulo. Ano ba yung ibubuga ng pagiging mistiso at mistisa ng Pilipinas? Noong last year, okay naman yung pinadala natin. Kaya lang, hindi talaga tayo umabot hanggang sa dulo. But this time, malay mo naman, umabot tayo. Ayan. But Mama Sam, do you think malakas ang laban natin dito sa Mr. Supranational kay Johan Swisler? Well, alam mo, sa totoo lang, hindi ko talaga type yung beauty, nung beauty ng lalaking yan. Yung kumbaga yung kagwapuhan niya. Kamukha siya nung pinsan ko. Ganyan na ganyan yung itsura. Oo, yung pinsan ko na si Dino. Diyos ko, ganyan na ganyan yung itsura. Nakakaloka. Yung unang nakita ko nga, sabi ko, ala, baka kasi Dino na to, ha? Pero hindi, kasi siyempre kasi idadan ko si Dino. Nakakaloka kasi, ewan ko, guwapo siguro yan sa personal. Kasi yung pinsan ko naman, guwapo talaga, parang si Superman. Kaya lang, parang ang akin kasi, hindi ko makita yung Filipino picture sa kanya na alam mo yun, na parang kang si ano, parang kang pang supranational talaga. But parang feeling ko naman mukhang kakabog naman sa supranational. But tingnan natin, syempre kailangan kumpiyansa tayo sa pambato natin kaysa naman sabihan natin yung pambato natin na ay naku, hindi kakabog yan, eh di maging confident na lang tayo sa kanya, di ba? But syempre, kung ako tatanungin mo personally, syempre mas gusto ko pa rin si top ng Mr. Thailand. Syempre mas ano yun, panalo. Yeah, mas active, no? Pero I think maibubugay naman itong pambato natin na si Johans, I think. I wish, di ba? Meron yan, tiwala lang sa kanya. And next naman po, Mama Sam, how about naman po kay Pauline Amelex? Tingin mo, di ba nga si Pauline Amelex ay napapasama na nga dito sa mga radar na as in parang kakabuk daw. Do you think malakas ang laban ni Pauline Amelex dito? Alam mo, Loren, di ba tulad nga ng sinabi ko, na, di ba nakakapagtaka, bigla siyang dinala dito sa supranational na walang idea, na kahit maliit na ideas na parang, ay naku si Pauline, baka maging supranational, wala. Pero minsan naiisip ko, parang nilalaktawan ko lang yung gano'n. Yung parang minsan naiisip ko yan eh, parang pag si Pauline kayo nag-supranational, tapos nilalaktawan ko. But this time, parang ito na yung reality na talagang siya na yung lalaban na supranational, di ba? Parang hindi mo talaga alam yung destiny kasi parang kung iisipin mo, universe siya mula nung 2020 hanggang ngayon, puro universe ang naririnig natin sa kanya. And then isang iglap, pupuntahan ng supranational, o di ba malaking adjustment 'yon. And then hindi ba kayo nagtataka bakit doon siya nilagay ng Diyos, o di ba? So ibig sabihin may something. Ako kasi para sa akin yung laban kasi ni Pauline Amelex na tatlong beses with determination, may as umiyak pa siya ng coronation. Parang feeling ko may something talagang magandang mangyayari sa kanya dito sa supranational. I think mali mo, di ba? Siya makapag-uwi ng ikalawang corona natin. Magaling din naman si Pauline pagdating sa communication skills. Okay naman siya dyan. Kaya parang feeling ko kakabugyan si Pauline dyan ng bonggang-bongga. Trust the ano. Sa amin ganun, ano nga daw natin, i-claim natin yon. So, trust tayo dun sa ibinigay ni God kay Pauline Amelex. Mm-hmm. Ayan, yes. Oo, at saka, hindi din talaga natin yung inaasahan na siya yung mapupunta sa Miss Supranational Philippines. As totoo naman. Saka yung mga nagsasabi kay Pauline na parang hindi naman siya pwede doon kasi gato-gato, ang dami niyong anas. Hayaan na ninyo. So, supporta na lang para hindi tayo malasin. Dahil nang ganun, mas sumusuporta, mas maganda. So, saka, ano to ay bago to sa kanya. Ito yung first time niyang sasali sa international pageant. So parang ibigay natin to kay Pauline. So for sure si Pauline excited yan. And then siguro kailangan lang yan ng pahinga ng mga ilang araw. Tapos Pauline, mag-ready ka na. Yes. And dito naman po Mama Sam. Ano ang chance ni Pauline makuha ang corona ng Miss Supranational? Tingin mo ba, Mama Sam, uubra kaya ang pasarela niya dito sa Miss Supra? Ayan, o sige. Alam naman natin ang Supranational is not only about communication skills with
ano yan eh, with pasarela. So medyo ito kasi yung supranational, Lauren. Medyo may high standard siya na katulad ng parang siyang Miss Grand na pinataas pa. More on modeling sila. Oo. So syempre, nandoon tayo na sana mapag-aralan niya ni Paulins na kahit mga ilan linggo. Kasi meron pa naman siyang 3 weeks para mag-prepare. Kasi ang alis niya, alam ko isang buwan kasi yan eh. So, ang pageant kasi is July 15. Tapos, alam ko aalis siya mga June 20, ganon, June 24, ganyan. Kasi it's almost a month talaga yung pageant nila. Tapos madaming activity dyan. So, ngayon, kailangan talaga ni Pauline na pag-aralan niya na maigi yung supra, yung pasarela niya. Kasi talaga yung pasarela niya medyo, ayun, medyo nakakaba ako sa kanya do sa pasarela niya. So, mas kailangan niyang tutukan ngayon yun kahit 2 linggong training, mas kailangan prepared siya doon. Kasi yung communication skills, I think, prepared naman siya. Tapos ang dami niya pang paghahandaan. Yung mga evening gown na gagamitin niya, plus mga national costume. Imaginin mo, parang dapat nga ma-excite si Pauline kasi parang this is it, di ba? So parang gagamit ka na ng national costume, tapos magsusuot ka ng sash, everything. Oh my God, so grabe yung pag-prepare niyan. Sana handang-handa talaga ang Pilipinas. At feeling ko naman may ibubuga naman to si Pauline dyan. Kaya lang, kailangan kasi yung team talaga, yung team Philippines, mapaghandaan siya ng bongga-bongga para mas ma-prepare niya yung sarili niya. Kasi mahirap kapag hindi, di ba? Oo, at lalong-lalo na mamasam, unti na lang tong days niya para mag-prepare dito sa laban niya sa Miss Supranational. But I think naman is kayang-kaya to ni Pauline Amelex. Tiwala ko sa lakas niya or kung wala ko, I mean, sa kakayahan niya na napakita dito sa Miss Supranational. At doon pa rin, Lauren, pero kasi nakakainis din talaga yung team Philippines natin, no, pagdating sa Supra. Parang remember, nung nakaraan, ilang taon Allison na tayong ganyan, hindi na kay Allison, ilang taon yes na tayong ganyan, mula nung umalis siya sa Pilipinas, sa totoo lang, parang nagkandaleche-leche na tayo dyan. Eh. Kasi parang iisipin mo, appointed Cindy Pajares, Lindy Pajares appointed. And then, sumunod naman, ayun, konti din lang yung preparation. And then, eto na naman, ganito na naman, konti lang din yung preparation. Pero kasi, ang pinagkaiba dito, trust ako dito sa Miss Universe Philippines, na syempre, paghahandaan nila yan at hindi nila pababayaan si Pauline, of course, di ba? So, si Mama J pa rin yung e-exena dyan. Hindi ko lang alam kung si Shamsi o si Mama J ang mag-train kay Pauline Amplex. But for sure, magkakaroon na matinding training niya si Pauline itong mga darating na kabao under Aces and Queens. Pero kasi sana, under na siya ng Miss Universe Philippines. So sana, ang mag-train dyan, syempre sila Bolton, especially yung Q&A, and then of course, Mama J, pagdating sa pasarela, para mas kumabog tayo ng bongga-bongga. So yun, so syempre yung mga ideas katulad ng national costume, evening gown na gagamitin, importante kasi yan para manalo tayo sa competition. So dapat i-prepare talaga nila si Pauline Amelix. Hindi lang naman yan yung, oh sige, binigyan na namin sa inyo yung corona. But hindi ko alam kung ito bang Miss Universe Philippines ay mag-hands-on talaga dito sa supranational kasi under siya ng M5 Philippines. So kaya shams yan. But I hope na bigyan talaga nila ng magandang spotlight kasi this is the first time for Pauline. And ayun, maayos sana lahat. Yes, but let's see na lang po, Mama Sam. Eh, dito naman po, Mama Sam, do you think kayang patumbahin ni Pauline Amelex itong si First Wang na pambato ng Thailand? Ayan. So, ang advantage kasi, si First Wang kasi is meron na siyang international title, ang intercontinental. And then, kilala din natin si First Wang na sumali na siya sa Miss Grand. Kaya ito ay bihasa talaga sa bardagulan, kung bardagulan ng pag-uusapan. Plus, naging first runner-up siya sa Miss Universe Thailand. Katulad ni Pauline, na paulit-ulit niya siya sumali sa Miss Universe
Thailand. So, ibang level na si First Wang. Kumbaga, hindi lang siya national pageant, kundi talagang lumalaban talaga siya sa pageant at nananalo ng title holder. So, ayun yung advantage ni First Wang dito kay Pauline Amilek. Si Pauline, she's the fresh candidate from the international pageant kasi hindi pa siya nakaka-compete ever. So, ito talaga yung medyo challenge to kay Pauline. May hirapan si Pauline in terms of siguro dahil siya wala pa siyang international experience and then syempre bago to sa kanya, hindi niya alam kung ano ba yung dapat gawin kapag nandito na sa international and then plus nandoon na yung experience naman niya dito sa Miss Universe Philippines, hindi natin alam kung sapat ba para makipagsabayan talaga sa mga veterana pagdating sa pageant. So, hindi natin alam yon. Basta ang alam ko lang, may paon si Pauline Amilek. She's from the Philippines. So, I think siguro naman si Pauline yung tatlong taon niya pagsali-sali sa ano sa national pageant sa Miss Universe Philippines is enough na yon para malaman niya sa sarili niya kung paano talaga makipag-compete. So dito medyo mahihirapan si Pauline kasi aminin natin na wala pa siyang experience at hindi naman pwede ikumpara yung experience mo dyan sa national pageant pagdating dito sa international pageant kasi syempre iba-iba yung mga kalaban mo na dito. So may hirapan tayo siguro in terms of yung mga kabugas sa pasarela, yung mga ganon. Plus nakita naman natin yung body ni First Wang, talagang sexy kung sexy. And then mas matindi na yung preparasyon ngayon ni First Wang kasi kailan pa pa siya tinurunahan, ilang buwan nang nakakalipas. So, syempre, mas yung paghahanda niya, yung ideas na gagamitin ng mga gowns, yung national costume, mga eksena, mas na-prepared nila ng bonggang-bongga. More than dito kay Pauline. Si Pauline, mag-pre-prepared pa lang. Di ba? Ahabol pa lang siya sa preparasyon. So, medyo advantage si First Wang na dahil mahaba-haba na yung panahon niya para sa paghahanda, but magtiwala tayo kay Pauline na kaya yan ni Pauline. So, challenge nga, di ba? Ayan yung paulit-ulit kong sinasabi na challenge to kay Pauline Amilek. Yes. At saka, di ba, Mama Sam, ayan nga, nakakapag-compete na nga ng international pageant itong si First Wang at nag-title nga bilang Miss Intercontinental. At yun nga, Mama Sam, sa preparation is mas maraming time na nagawa itong si Miss First Wang. So, do you think, Mama Sam, threat itong si Miss First Wang kay Pauline Amilek? Of course. Yes. Because she's titled na ng Intercontinental. May experience na siya makipagbardagulan talaga sa international. Plus, si First Wang, kilala natin na talagang handang-handa yan pagdating sa mga eksena. And then, nandoon din na na talagang kakabog. Ayun. Pero, syempre, magaling naman si Pauline Amilek in terms of communication skills. Maganda si Pauline Amilek. And then, maraming pwedeng i-offer si Pauline Amilek. Plus, yung kanyang attitude na sobrang humble. Kasi mabait talaga yun si Pauline. And then, plus, nandotoon din na alam ni Pauline kung paano talaga i-prepare yung sarili niya. Yung alam mo, yung gigising ka ng maaga. Dapat maaga pa lang, ayos ka na. Yung mga attitude na ganun, malaking bagay yon. Na malaking maitutulong nun kay ano. So, thread, yes, hindi naman mawawala yun. Hindi lang naman si Miss Thailand, yung iba pang kandidata. But nandoon nga sa, tulad nyo na sinabi ko, challenge ito kay Pauline Amilek kung ano yung ipapakita niya sa competition na to at kung paano niya ihahanda ang sarili niya. Malaki yung chance naman ni Pauline Amilek makuha ang corona. Why not? Di ba? Hindi natin alam. Malay mo, kasi destiny to ni God eh. So parang hayaan lang natin na sana gabayan siya ni God sa lahat ng mga gagawin niya. So, I'm so excited for her. And then, of course, kahit alam ko na maliit lang yung preparasyon niya, naniniwala naman ako na magiging incredible itong si Pauline Amilek doon sa international pageant. So, I hope and I cross my finger talaga na makipagsabayan talaga ito sa mga kandidata. Ngayon, medyo napipisil-pisil siya kasi nasa radar siya. And I think kaya to ni Pauline tulad ng sinabi ko si South Africa. Hindi sila nagdalawang isip na ipadala si Wada. Pero alam nyo ba si Wada na talagang isa yan sa mga feeling ko kakabog dahil
ano talaga yan, magaling talaga sa kudaan, matalino yan. Dapat na siya ngayon mag-miss South Africa, kaya lang, eh, syempre, ganda ang pinairal. So, yon. But magaling yung sa kudaan talaga, sobra. But naniniwala ako kay Pauline Amelex, kaya niya makipagsabayan dyan. Di naman tayo mapapahiya kasi may ganda yung kandidata natin and then Diyosahan. So, yon. O, di ba? Yes. I totally agree about sa beauty na in-offer ni Miss Pauline Amelex. Yes, kunti na nga lang yung time para mag-prepare siya, but I think naman talaga is kayang-kaya niya itong paghandaan. Kayang-kaya niya hindi lang naman siguro siya yung gagawa eh, kasama din naman niya yung team niya at syempre yung team, yung organization ng Miss Universe ay tutulong din naman para sa kanyang laban dito sa Miss Supernatural. Kaya I think naman itong si Pauline Amelex, kayang-kaya niya. Laban. Oo naman. Oo, magtiwala tayo. So yun guys, kayo guys, ano guys ang masasabi nyo dito sa mga pinag-uusapan namin din Lauren Q? Please comment below para at least malaman naman namin kung anong chika ninyo sa tinatalakay namin ngayon. So yun guys, maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta na ibinibigay ninyo syempre sa channel din Lauren Q at syempre lagi natin tandaan laban ng Pilipinas. So yun. Yeah, so yun, sa lahat na tumutok sa aming gabi with Mama Sam. Maraming salamat po sa inyong lahat. At guys, sa mga hindi pa po nakasubscribe, please don't forget to click like and subscribe and click nyo na po notification bell para lagi kayong updated. So yun guys, always keep smiling and always think positive. Sabi nga ganon, walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli natin chikahan! Paalam! Thanks for watching!